So yun guys, welcome back to my channel. This is Artishan. And for today's video, mag-unbox tayo nung padalang package ni Boss Jigs TV. So itong package nito guys, galing pa to sa Japan. So ayun. Una-una Boss Jigs, salamat dito sa package na to. And sorry ngayon ko lang siya mabubuksan kasi ang dami kong inon ng backlogs. Pero ayun guys, please do support Jigs TV. Lalagay natin dito yung channel niya. He do unboxing videos of anime figures. Meron din siyang mga shoes. Meron din siyang vlogs. And malay mo manalo ka sa mga free raffles ni Boss Jigs TV. Napakagalante niyan guys. Kasi itong nakuha ko na to, galing din to sa mga pa-free raffle ni Boss Jigs. So yun guys, buksan natin to and shoutout ulit sa'yo Jigs TV. Thank you sir. Let's go. So ayun nga no guys, nabuksan na natin tong padala ni Boss Jigs. So bale dalawa yung laman nito. Una natin ilabas yung pangalawa niyang ayuda sa akin na kapag-tripan lang. Pero ayan. Ito yon si Robin, GNG. So may issue kasi dito and binigay na lang siya sa akin ni Boss Jigs. So, thank you dito Boss Jigs. Ayusin natin to para magmukhang okay na yung buhok ni Robin. Then, ayan. Sunod naman is unahin natin yung kanyang base o yung sinasabi nga ni Boss Jigs na Daisa. So ayan, serial number. So ito, serial number. And next is itong lower body ni Robin. So ito guys, so may dumi rin pala dito no, pero okay lang yan. So ayan, ayan yung itsura guys, grabe. So ayan, ito na yung problema. Ayan, okay diba? Okay, ang ganda ng buhok, tas ito, ayan guys, anyari. Why? Anyari sa hairline ni Robin. So guys, ito yung issue. Kaya susubukan natin siyang ayusin. So, tara. Isalba natin si Robin. And dito pala guys, bago tayo mag-proceed dun sa hairline ni Robin, napansin ko lang na may mga obvious na seam lines. So ayun, kita nyo yung guhit na yan, yung seam lines. So dito sa kabilang legs nya, medyo binawasan na natin. So kung kailangan lang dito is itong sakto knife. So kailangan mo lang i-scrape ng onti-onti lang. So parang ililiham mo lang din. Ayan, ayusin lang natin na konting ganyan-ganyan lang muna para mas smoothen yung in-scrape natin kanina. So ayan, maano siya, as in umaayos na yung texture niya. And yung pa pala no guys, itong dumi dito sa ayan, sa paan ni Robin, try natin subukan itong thinner.
guys, nabura. May onti lang tayong hindi matanggal ng onti kasi nasa loob na. Pero yan, luminis, di ba? So yan, ayos. This time ayusin natin tong hairline ni Robin. So gagamit tayo nitong Tamiya Epoxy Putty Quick Type. So itong Quick Type guys, obviously mas mabilis siya matuyo. And I think 6 hours lang ang kailangan. Hours later. After 6 hours of waiting, and matigas na yung putty, and pwede na natin siyang pinturahan. And ito na. Naayos na natin yung hairline ni Robin. Hindi siya ganun ka perfect, pero naayos naman din natin. Kaya ayan, this is good for now. So ayan, assemble na natin.